Okay guys, lakad tayo dito sa may pangpang ng Kabungawan Beach. Pupuntahan natin yung death pool o yung death pool. Papunta dito, hindi naman mahirap pumunta at wala naman halos checkpoint. Mula sa bayan ng Burgos, meron kayong lilikuan na street, tapos from there 23 kilometers papunta dito. Ngayon, bago kayo makapunta rito, meron dong parang outpost. Magbabayad yung mga matatanda, 20 pesos per head. Ayan guys, yung lugar, ang ganda. Pero yung mga bata, libre. Wala naman ang checkpoint ngayon. So doon banda yung death pool at saka yung Mary Hill. So pupuntahan natin yon. Nagpaa tayo guys. Ang hirap maglakad pag may tsinelas. Shoutout nga pala kay Teacher Jane, Teacher Grace at saka si Teacher Amy. Napuntahan ko tong lugar na to dahil sa kanila. Ayan. So sabi na gusto rin nilang balikan, o binalikan ko muna. Shoutout din kay Doc Rodsky, Doc, kay Pare Rems, SBSN Boys, saka sa OSBC Family and Company, Arnel, Larry, Ruel. Ayan, mga tol, shoutout. Mula doon sa cottage na aming nirent, pwedeng magbangka papunta sa death pool, pwede rin maglakad. So mas maganda maglalakad, may thrill. Free entrance pala dito guys. Babayad lang kayo ng cottage, tapos yun, free entrance na, liligo lang kayo. Ang first plan, Bolinao. May mga kasamang bata, kaya umiwas sa checkpoint, mahigpit daw. Ang second plan, Tambubong, okay din doon. And then nung bibili na ng isda, nag-change plan uli, naging Kabungawan. Di mas maganda sa death pool. Simula dito guys, na puro bato, kaya kailangan na natin magtsinelas, kakasugat. Rock formation, ito yung dagat. Yan yung dadaanan guys. Kaya pala tayo napunta rito dahil pakiusapan tayo ng Bourbon family. Shoutout Ninong Ramon, Ninang Julie, tsaka sa bagong kasal, si Bryle at tsaka si Pam. Yan. So may get together sila with their family. Kaya si Mr. House Husband nakapag-drive papunta rito. So samantalahin na natin yung pagkakataon. Yan, kunan na natin ang video. Ayan, may mga kuweba. Ayan guys, yan yung rock formation dito. Yan. Okay guys, hindi pa yan yung death pool.
Ito na guys yung depth pool, oh. Uy, Pinong! Pinong! Hoy! Pinong! Ano man ka? Uy, kaya na mo naman. Hindi ka na makalabas. Alright. Okay guys, nakita nyo na yung depth pool, no? So ngayon naman pupunta ulit tayo sa isang attraction dito sa Kabungawan. Sana makapasok tayo. Ito yung Mary Hill. Kapag tayo dyan nakapasok, makikita rin natin dyan yung tinatawag na Blue Lagoon. So pasyalan natin yan guys. Si Kuya Tony from Paranaque. Layo naman. Ilan kayo nandito? Marami kayo? 8. Paano po ang checkpoint? Anong ginawa ninyo? S-Pass? Ay, okay. Sige po. Guys, tingnan nyo naman to guys. Napakalinaw. Oh. Ayan na yung dagat, oh. Ayun si Kuya. Ito yung Mary Hill na to, nandito sa taas, kaso private property na siya. Hindi pwedeng pasukin. Okay guys, good morning. Ito na yung tinatabi ko sa inyong Blue Lagoon. Ayan, oh. So, napakaganda nung lugar. Kung mapapansin nyo guys, walang alon, di ba? So ito bagay na bagay sa bata. Doon naharang yung alon. So kapag mataas yung tubig, tsaka lang papasok dito. So ayan, tawag dito Blue Lagoon. Morning. Ayan. Kaso hindi makita eh. Dito kayo para makita kayo. Ayan. Taga saan kayo? Urdaneta po. Wow, all the way from Urdaneta. We're also from Pangasinan and welcome to Bundok. Wow, sige, tuloy mo na. And you will see here the different scenery, and I think everyone should go here, should witness the nature, the beautiful nature that we have. Wow. Ano pangalan nyo? Ano yung pangalan mo? I'm Diana De Vera. Wow, Diana Vera. Good, nice one. Thank you po. Okay, saan kayo naka-stay dito? Doon o dito? Doon po, meron po kami nga. Saan ang daan ito? Doon po sa, yung gate na. Ah, dire-diretso pa? Po, saan po ba kayo
Doon kami sa ano eh, Kabungawan eh. Nakit niyo dito na. Oo, kasi Kaya po. ay magpadaan eh. Naghanap ako ng daan. Okay, yeah, shout out kayo. Oh. Shout Kuya, Ayla out. Morena Villa. Baka Teka lang, ulit. may ano kami doon ng Ayla Morena. Ikaw kuya, ano pong pangalan niyo? George, ang YouTube channel ko, Wow. Mr. House Husband. Yan. Actually, ano ako, yayo ako ng mga anak ko. Narkila ako mag-drive, so sayang naman yung place. Yan. Itatag kita. Go. Diana de Vera. Diana de Vera. Ako po yun. Ay, ikaw ba yun? Ako po. Diana de Vera. Ako, Rolly Peralta. Rolly, i-add ko kayo ha. O, baka may gusto kayong batiin from Urdaneta. Teacher kayo. Ano? Shout out po kay Ma'am Reyna. Anong school? From what school? Talaga, integrated school po. Wow. Public? Public? Public. Oy, kasama ko sa mga Naiwan dyan. kasama ko sa mga tortured teacher ha. Ayan, lahat kayo teacher dito. Opo. Wow. So kailangan din ng konting ano, unwind. Ayan. Mas maganda dito ang kuha kitang-kita kayo. Ano tinuturuan mo? Math po. Math anong ano? Grade? Grade 9 and grade 10. May advisory ka? Yes. Oh, shout out. Shout out na. Hello sa mga grade 9. Ikaw naman. Ano sa mga grade 8 students. Next, ma'am. Sa mga grade 10. Grade 2 nation. Okay, wow. Ganon. Okay, congrats pala sa mga teacher, no? Sila yung bagong hero daw maliban sa frontliner. Oh, I feel you kasi yung misis ko teacher din. Okay. So, ayan, sige. I-add ko yung isa sa inyo. Ilan kayo rito? Kailan pa kayo nandito? Wow, overnight. Okay, sige. Bye-bye. Sige po, ingat. Okay, thank you. Yung bangka na yan galing yan sa Kabungawan Beach, pupunta lang sila ng depth pool. So pwedeng lakarin, pwede rin kayo magbangka. Ayan. Ayan, naalis na sila. Susunduin po kayo. Okay. Mga ilang minutes daw po? Hindi po, pagbabalikan kayo. Wala sinabi. Ngek. Mamaya marami pa tayo susunduin. Ay, okay. Kararating nyo lang po ngayon? Hindi na lang po kayo naglakad para mas maganda. Kaya layo nga. Ayun nga. Sabi ko mas lakas. Sinabi lang po nila yon para sumakay ng bangka. Kaya nga. Oo. Sabi ko nga dito. Enjoy pa po kayo yung mga rock formation dyan. Kaya nga yun ang maganda nga. Sabi ko na. 100 per head. Balikan na po. Okay. Ang ganda ng mga ano. Ano pong pangalan nyo? Dagdag ko sa ano ko. Nagbablog ka. Hindi kasi sayang naman yung lugar. Ano. Saan po ka sa Zambales? Iba, malapit lang. Ilang oras hanggang dito? Malayo rin pala. Okay, ito po yung depth pool. Ano po ba mga dagat natin doon? Island. Ay, napunta ko na po yun. Anawangin. Ayan. Tsaka meron pa isa. Yung Bacala. Yung katabi nung Anawangin. Nagsasa. Nagsasako. Yung dun sa Bacala yung sa na yung White House. Tatalong po ba kayo? Tatalong. Wala po.
guys, so may kuweba. Dito tayo dumaan. Yan. Dami tayo rito. Alright. Shortcut. Yan guys, so shortcut. Okay, shortcut nga. Umbrella rock formation, no? Hello. Welcome to my guys. Welcome to my guys. Bye-bye. Sige po, ingat. Okay, thank you.